Magandang hapon mga kaibigan, mga idol. Yan, oras na naman ng merienda mga kaibigan. Imbis na magkakape ako, ay naisipan kong bumili ng lumi pang merienda. Dahil maulan dito mga kaibigan, kaya lumi ang aking merienda ngayon mga guys. Ayan, yan ay 90 pesos. Luming Batangas mga kaibigan, masarap yan. Okay mga idol, merienda tayo. Oras na ng merienda mga kaibigan. At ito, mayroon akong biniling munay. Ayan. At may tuyo naman tayo pampalapot sa ating lumi mga kaibigan. At ito na nga mga kaibigan, yung aking binili na lumi. Ayan. Maulan dito mga kaibigan, kaya nagbila kong lumi. 90 pesos siya, good for 4 person na. Ayan mga guys, oh. Luming Batangas. Ayan, oh. Mainit pa mga kaibigan, maulan rito, kaya naisipan ko magbili ng lumi pang merienda. At saka ito, may tinapi rin tayo mga guys. Ito. Ayan. Merienda tayo. Sarap nito at maulan dito mga kaibigan. Ayan. Lalagyan natin ng tuyo mga guys. Ito, may tuyo tayo. Okay. Merienda time mga guys, merienda time. Ito, Luming Batangas mga guys. May munay, merienda tayo mga kaibigan, merienda. Ang sarap mga kaibigan. Meron sa chicharon mga kaibigan, no? Chicharon, may kikiam, tsaka may itlog. Panalo, masarap. Isa pang munay mga kaibigan. Sarap.
Ang sarap mga guys ng lumi. Ngayon lang ulit ako nakakain nito. Dahil maulan dito, malamig ang panahon kaya nagbili ako ng lumi mga kaibigan. So hanggang dito na lang at magandang hapon sa atin lahat.